Hello guys, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng Beef Bicol Express. Kasi po dito sa Kuwait, bihira po ang karne ng baboy. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong 1 kilo beef. Hiniwa ko po siya ng paislant o strips. Maggi beef cubes. 3 cups of fresh coconut milk. Siyempre, gagamit din po tayo ng Maggi coconut milk powder mix. 10 pieces of long green chili. Meron din po tayong 6 pieces red. 1/2 teaspoon of ground black pepper. 3 tablespoon of saute shrimp paste. Kasi po dito sa Kuwait, wala po tayong mabibilang fresh na bagoong alamang. 1 tablespoon of fish sauce. 3 cloves of garlics. And 1 piece of big onion. Ayan po ang ating mga sangkap. Umpisahan na po natin. So, meron po tayong kawali, nilagyan ko po siya ng 2 tablespoon of natural olive oil. So papainitin po natin ang ating mantika. Siyempre po ang ating bawang. So, ipa-fry lang din po natin ang ating bawang. Ayun naman po ang ating beef. So, pwede rin po kayong gumamit ng chicken breast po. So, pwede rin po siya gawing Bicol Express. Lalagay po natin ang ating paminta. Ating patis. Then po, so takpan po natin at pakuluan o lutuin muna natin siya ng 5 minutes. After 5 minutes po, i-check po natin. Bango! Lalagay na po natin ang ating shrimp paste. Kalat lang po natin ng ganyan. Ihalo po natin para ma-absorb po ng ating beef o karne ng baka. Po, ilalagay na rin po natin ang ating fresh coconut milk. Siyempre po, para lalong sumarap ang ating Beef Bicol Express, lalagay na rin po natin ang ating beef cubes.
Takpan po uli natin at lutuin natin siya ng 20 minutes. After 20 minutes po, check po natin. Bango. So yan po, malambot na po ang ating karne ng baka. Lalagay na po natin ang ating coconut milk powder mix. So ito po yung kanina, so nilagyan ko po siya, tinunaw ko po siya sa isang cup ng tubig. Pakulan po natin siya ng 5 minutes. Tatakpan po natin. After 5 minutes po, i-check po natin. Lalagay na po natin ang ating long chili green. Yan. At lulutuin lang po natin siya ng 2 minutes. After 2 minutes po, ayan po, bango. Sarap. Luto na po ang ating Beef Bicol Express. Ready to serve na po siya. Enjoy! Ito na po guys ang aking Beef Bicol Express. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.